Hello guys, welcome to my channel. Today I'm cooking a chicken noodle soup with Napa cabbage. Yun, ayan ang luluto ko ngayon ng hapunan. Okay. Okay guys, ito yung yung 1 piece ng chicken thigh. Lasa muna natin. I have to boil it first. Ayan, isama ko na pati yung yung skin. Go. Okay guys, lagyan natin ng adding salt and ground black pepper. So, i-boil muna natin siya. Katapos, himayin ko yung ang meat. Okay guys, ito ako magluluto sa labas. Yan. So, i-boil muna natin. Yan. Hanggang sa lumampot. And babalikan natin. Ito ang ang ihalo kong noodles, yung sutanghon. Yan. I'm gonna soak it on the water. Okay guys, natin isok sa tubig. Hanggang sa lumampot. Okay guys, maghihiwa tayo ng ng gulay na panghalo. I'm gonna add ginger. It tastes better if you put ginger. So, nasa sa inyo na kung lalagyan nyo ng ginger o hindi. Optional naman. Yan. Buti na lang may natira akong ginger. Yan. Iubos ko na to. Then, yung Napa cabbage. Alisin natin ito yung maitim. Kasi matagal nito sa refrigerator kaya kailangan ko siya iluto bago masira. Kahit yung yung ginger, last na yan na lang ang natira bago sa na yung sobrang na parang ba yung soft, pero okay pa siya yan. Okay pa siya guys, yan. And also maghihiwa tayo ng sibuyas. Kukuha lang ako dito ng mga 1/4 kasi malaki yun malaki ng sibuyas. Maliit lang naman kasi ang iluluto ko At saka kami lang naman ang anak kong kakain, anak kong lalaki. Okay. Then, magkano tayo ng ng garlic. Okay guys, yan na lumambot na ang clear noodles na ihalo natin. Ito na yung noodles, sinrain ko na yung tubig. So, ikakat natin siya. Yan. Okay. Tama na yan. Sayang.
Okay guys, andyan na yung ingredients. Yung Napa cabbage, white onions, garlic, green onions, ginger, and then ito yung noodles, clear noodles natin. Ginamit ko dyan yung sutangon. Hinihintay ko na lang ang yung chicken na lumambot, tapos hihimayin na natin. Okay guys, malambot na yung yung chicken. Tinanggal ko na yung yung balat. Itatapon natin yung balat. Hindi ko na ihalo yung yung skin. So, hihimayin na natin. Yan. Yan, tapos ihalo ko yung yung bones. Okay guys, mag-umpisa na tayo magluto. Okay, umpisa na natin mag-isa. Maglalagay ko ng mantika. Then we go ahead for our onions. At saka yung garlic. Isunod na rin natin ang loya. Yung sabaw kanina ng pinakuluan ng manok, ito, yan ang sabaw natin. Tapos meron pang natira dito, kaya iyan na natin lahat. Bango na, lalo na yung maraming loya. Okay guys, dagdagan natin ng ng tubig. Dagdagan ko ng 2 cups. Masarap kasi yung maraming maraming sabaw. Okay, lagyan natin ng chicken Knorr powder, half a teaspoon. Okay, salt. I'm using iodized salt guys, and then ground black pepper. Okay, yan natin kumulo. Takpan natin para kumulo guys. Okay, balikan natin. Okay guys, yan kumulo na siya. Then i-add na natin ang noodles. Pagkatapos, lagyan ko ng magic sarap. Okay, tikman na natin guys. Okay, kung tama ang lasa. Siguro mga konting asin pa. Pwede kayo mag-add guys ng ng tawag to ng patis kung gusto niyo. Guys, so nadagdagan ko na ng salt, tinikman ko na, tama na yung lasa, then lagay na natin yung Napa cabbage. Tsaka we go ahead put the green onions. Ayan guys. Okay, pakuluan na lang natin ng isang kulo. Ano na siya?
luto na. Yan. May hapunan na tayo. Okay, patay na natin. Turn off the fire. Okay guys, luto na yung yung chicken noodle soup with Napa cabbage. Pwede kayo maghalo ng kahit anong noodles, pero ang ginamit ko ang sutanghon, yung clear noodles. Okay guys, that's it for today, and thank you for watching my video. If you like it, please subscribe, like and share. Thank you everyone. God bless all, and see you in my next video. Thank you. Bye.